Hey fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, gagawin ko na yung December favorites ko kasi parang nung November ata wala akong nagawa na monthly favorite ko. But now, I will do my best to upload this on time kasi ano nang date ngayon, December 29 na. And then 30, I will have my duty. And then 31, wala na ako dito sa Pangasinan. Doon na naman po tayo sa lugar na walang internet. So I will do my best to edit this right after filming this video. If you want to see the products that I have been loving for the month of December, please keep on watching. So, meron ako dito guys na isang basket ng mga products, usually skincare, a little bit of makeup products, and pang hair. Ayan. So, the first one here guys is this Rainbow Unicorn na shower gel in cherry berry na scent. Matagal ko na itong binili actually, parang summertime pa. Ngayon ko lang siya nagamit kasi meron akong parang buy one take one ata to dati, or I don't know, basta dalawa yung binili ko na ganito guys. And this one, kung matagal lang kayo sa channel ko, alam nyo na lagi akong gumagamit ng mga shower gel guys, kasi right after my duty, I don't wanna go on my bed na hindi ako nagsha-shower. So, para pang mabilisan, magsha-shower ako, lalagay ko na lang to sa lufa, and then ganun na agad-agad. Para hindi na ako magsasabon, mag-scrub, ganyan. Para minsanan na, tas mabilisan lang kasi kapag yung lufa ko, yung malapad na ganyan, na mahaba, mabilis yung coverage niya. So, malaki yung nako-cover niya na area ng katawan ko. So, mabilisan lang. And this one is really good. Buy one take one nga siya. Kasi sobrang bango niya guys. You know me, I love cherries, I love berry scents, mga ganyan. So, really love this one. And I recommend this one to you guys kasi sobrang napaka-smooth nito sa katawan. Punta naman tayo guys dito sa pang hair, which is the cream silk na vitamin treatment. Ito guys yung weekly na ginagamit siya na ganyan. So, ito guys kasi napansin ko nga right after ko na sunod-sunod ng mga beach na mga gala, mga ganyan, no, naliligo sa beach, sa pool. Talagang napabayaan ko yung hair ko guys, and sobrang dry niya. So, napag-isip-isip ko na why not try this one, and this one is really doing good on my hair. And 150 pesos lang to guys. Sobrang dami niyang laman. Actually, naka 3 weeks na ako, and ganyan pa yung laman niya. Konti lang naman yung kailangan ko kasi short na yung hair ko. Ngayon hanggang dito na lang siya, unlike before na hanggang dito ko. So yun guys, kapag ginagamit ko to, sobrang lambot ng hair, tsaka all throughout the week, hindi siya yung matanggal, hindi siya yung brittle, ganun. So talagang nasusok ng vitamins yung hair ko guys. And hindi kasi siya pang matagalan na gagawin, so pwede lang siyang gamitin after kong maligo, ganyan. Mga 3 minutes lang ata to, or 5, 3 minutes ko lang siya nililive sa hair ko. So while nagbabrush ako sa bathroom ko, nilalagay ko na rin yung yung treatment, tapos naka-hair cap na din ako para mabilis. Move on naman tayo guys sa mga makeup products na nandito, and simulan natin siya dito sa EB Pro or Everbile na Pro Play Palette Eyeshadow na 16 colors na siya. Ito guys, sobrang mura lang niya. Kung hindi ako nagkakamali, parang 150 to 160 pesos lang yung price niya. But unfortunately, you can't buy this in SM Department Store or sa Watsons. Wala po sila nun. Mabibili mo lang siya sa mga Robinsons Department Store, I guess, at saka sa Lazada. So, I bought this one in Lazada kasi malayo ang Robinsons dito sa amin. So, kung walang Robinsons sa place nyo guys, you can order this from Lazada. Sobrang mura lang niya, and ang ganda ng pagka-pigment niya. I will put the link in the description box ng pagre-review ko ng product nito guys, yung full face na Everbile na. This one is really good. Ayan, pang daytime, pang nighttime, ayos na ayos siya, pang school, pang office. Very versatile siya sa mga simpleng babae na kagaya ko lang. Next one here is this mascara guys. This is the Hyper Curl Volume Express Waterproof from Maybelline. Gustong-gusto ko to guys kasi alam nyo naman ako, kapag nasa duty ako, pawisan talaga ako. So, gusto ko yung buhay yung mata ko, lalo na in the morning. Pero yung tipong kahit pagpawisan ako, hindi ako magkakaroon ng raccoon eye, or hindi ako magkakaroon ng mascara under my eye kasi nakakaitim yung ganun. So, gustong-gusto ko to guys kasi maganda yung effect niya sa lashes. Talagang naka-curl niya. Tapos, waterproof pa siya. And may isa pa akong mascara dito guys na nagustuhan. This is the Niche Dome na Eyelash Defining Mascara. This is the one on my lashes right now. And it really gives yung volume tsaka length niya guys na kailangan ko. Unfortunately, with this one, hindi talaga siya waterproof. Pero yung hawal ko talaga dito is
ganda talaga guys ng lashes ko dito. Talagang mahaba siya, tsaka na-volumize niya. So, kung alam ko naman na hindi ako pagpapawisan, sa may aircon naman ako mag-stay. Basta hindi pagpapawisan, ito yung ginagamit ko. But, if I know that I will be needing a waterproof mascara, then this one is the one to go. And then guys, meron na naman tayong mga lip products, and this one is from Precious Skincare Cosmetics. I have made a swatch video of these products, and of course a review na rin guys. If you haven't watched that, the link will be in the description box down below. Ito yung packaging nila na gold guys, kasi I think na bago ata yung formulation nila, parang mas long lasting na siya, tsaka talagang mas matingkad yung color niya, mas matagal siyang matanggal. Ayan, so this one is in the shade Stunning. Ito guys, kasi konti lang yung ilalagay mo. Yan, konti lang yung ilalagay mo. Sobrang pigmented na niya. Oh, di ba? Nakita mo sobrang konti nang nilagay ko. So, a little goes a long way, and gustong-gusto ko yung shade nito guys. This one is in the shade Stunning. Yan. Lip tint na para sa everyday. Gusto mo na hindi mabubura agad yung lip color mo kapag kakain ka, then I recommend Precious Skincare Cosmetics, guys. And of course, I got another lip product here. This is from Too Faced na Melted Matte. And this one is in the shade na Drop Dead Red. Gustong-gusto ko to guys, kasi alam niyo mahilig ako sa mga mga ganitong color. And matte kasi siya guys. Ayan. So, mamalditahin, pang nighttime, ganun. Ayan. So, nagustuhan ko siya. Meron akong isang vlog na ito yung gamit ko guys, and sobrang nagustuhan ko talaga yung kulay nito. So, yan, gusto ko siya. Though hindi ko siya lagi nagagamit pag lumalabas ako, pero kapag yung alam ko na yung pupuntahan ko walang mga judgmental na tao or hindi sa work ko, kasi hindi naman pwedeng ganito ka-dark yung lips ko. Ayan. Ito yung ginagamit ko talaga guys. And of course, dahil medyo malamig, mahangin ang panahon ngayon guys, I need something to moisturize my lips, and this is the Vaseline na Lip Therapy Original guys. And gustong-gusto ko to kasi, di ba dati kasi yung ginagamit ko yung nakatab na ganyan nila, which is Lip Therapy din. This one, mas gusto ko siya kasi hugutin mo lang siya sa bag, gano'n mo na, okay na, you're good to go. You don't need to dip your finger anymore para mag-apply sa lips. So, this one is more convenient than yung nakatab na ganyan. And kahit nagta-travel ka, kahit antok ka, yan, ganyan lang. And I really need something guys to moisturize my lips, because nagda-dry talaga siya. Madaling mag-dry yung lips ko, especially if I'm staying in an air-conditioned room, kapag nagta-travel sa bus, ganyan. Sobrang nakaka-dry talaga yun ng lips guys. So, ayaw naman natin na may masakit kapag nangumingiti ka, or yan, basta yung parang masugat yung bibig mo. So, I need something to moisturize, and this one is the Vaseline na Lip Therapy. And meron pa tayo dito guys na isa pang product. This is the eye pencil in medium brown from Nichido. If you've seen my Nichido review, full face review of the Nichido product guys, ito yung isa sa nagustuhan ko, tsaka yung mascara nila. This is actually pala pang brows. Sabi ko dun sa review ko, parang hindi siya pang brows, parang pang mata siya, kasi sobrang soft niya guys. Ayan. So, tsaka yung texture niya para siyang mag-creamy siya, ganyan. So, parang hindi siya pang brows. Pero nung nakita ko sa Watsons na website guys, talagang pang brows siya. So, this one is only 100 pesos if you're looking for a very cheap, affordable, na maganda ang performance guys, na pangkilay. I recommend this Nichido na medium brown eye pencil nila guys. Sobrang hands down, gustong-gusto ko to. Ang dali niyang i-blend. Alam mo yung nag-outline lang ako, sabi ko sa review ko, nag-outline lang ako ng kilay ko, tas blended ko na lang siya ng brush tsaka ng spoolie. I got a nail polish here guys. This is from HBC. Ayan siya, yung Nail Love. Tama ba? Ayan, Nail Love. And this one is in the shade Tahiti Brown. Sobrang gustong-gusto ko yung shade nito guys, kasing shade nito yung sa Melted na Too Faced. Ayan, ganyan yung shade niya. Ayan. Ito yung nasa toenails ko ngayon, kasi hindi naman ako pwedeng mag-nail polish sa daliri ko. So, the one on my toenails right now is this one. Sobrang nakakaputi siya ng kulay ng paa. Actually, si Jessa, ayaw nga niya to kasi daw nakakaitim daw ng skin. Pero nung tinry ko sa kanya guys, nabagayan rin niya. So, if you're looking for something na shade na parang nakakaputi ng paa, you might want to try this one out, kasi okay na okay talaga siya. Sobrang gusto ko yung shade nito. And this one is only 38 or 40 pesos lang siya. At dahil ma-makeup tayo ngayon guys, bumili ako ng makeup remover ulit na ulit na naman, kasi eto guys, gusto ko kasi yung mga micellar water, kasi mabilis lang niya
niya matunaw, yung lalo na kapag madaming patong yung nilalagay natin. Mabilis nilang niyang matunaw yung ganito. Tsaka kahit hindi ka daw maghilamos. Pero for me guys, kasi alam ko naman, pimple prone talaga yung skin ko. So I still need to wash my face after doing the micellar water. Pero ito ko kasi guys, this is the L'Oreal na micellar water. And this one is for sensitive skin. So, ito, mas madali niya talagang matunaw yung mga makeup products, especially on the eye area at saka sa brows. Kasi, tsaka sa lips, yan yung mga mahirap talagang burahin. So, if you're looking for something, this one is really good, yung micellar water nila. I suggest you get a micellar water for your face. And of course guys, dahil nga ma-makeup tayo, nagkaroon din tayo ng ginagamit natin na green tea repairing spray na ito, parang pang spray siya kasi pwede daw siya after gamitin siya parang toner or parang pang refresh. Ito guys, ginagamit ko siya sa duty kapag yung ngarag na ako, tapos wala kang time maghilamos, gusto mo nang maghilamos kasi parang unlag muna kasi nga syempre hindi mo ginagawa. So, spray ka lang, tapos dump mo lang ng tissue or kahit kaya mo na lang siyang ganyan. Okay na siya. So, this one is in green tea. Ayan guys, kasi sabi ko nga pimple prone yung skin ko. So, I need something na at least makatulong na na mabawasan yung pagkakaroon natin ng chance of getting pimples. And of course, another favorite guys, you know how I love the Pure Derm na mga makeup remover na mga sheets nila or mga towelettes nila guys. This one is in collagen. Though ito lang kasi guys yung downside dito kapag nahayaan mo siyang naka-open na ganyan, madali siyang mag-dry. But for the performance of this product, kapag hindi naman siya nagda-dry ganyan, maganda siya, talagang natatanggal niya. Parang feeling ko squeak clean na yung balat ko. Pero again, I'm telling you, I still need to wash my face every time that I wipe my face with these things or with this micellar water. So, yun lang, sobrang, pag nagta-travel lang kasi guys, ayoko kasi na matutulog na ako or kapag nasa duty. Instead of using this one, kapag nasa duty ako na straight hours ako or 16 hours ako, pag magna-night shift na, I really need to remove my makeup. Ito yung dinadala ko kasi at least hindi mo na kailangan ng cotton pads, ganyan. So, wipe lang. Maganda rin siya na gamitin kasi natutunaw din niya yung makeup. Last but not the least, here in our favorite guys is this one. You know how I love this 3-in-1 bentonite clay mask guys kasi pimple prone na yung skin ko. So, every time that I have my pimples on talaga, gumagamit ako nito guys kasi mas napapansin ko na mas madaling mag-dry. Hindi naman nagda-dry, pero parang gumagaling yung mga pimples ko ganun kapag gamit ko yung 3-in-1 na bentonite clay. And this one is really like, ginagamit ko na siya to relax myself. Kasi kapag sobrang toxic na sa duty, ganyan, nakaka-relax kasi yung amoy nito, para siyang spa. Yung pinagpapamassage namin ni Dana, ganito kasi yung amoy niya. So, sobrang, it reminds me of the spa and parang feeling ko, nare-relax na rin ako, nasa spa na rin ako pag ginagamit ko ito. So, I really love this one. So, yun lang guys yung mga naging favorite ko for the month of December, and I will be doing the best of 2018 siguro right after this video or yeah, something na ganyan. And I will have a New Year na giveaway guys. Simple lang na na New Year giveaway natin kasi we're almost hitting 15k subscribers guys. And I hope bago mag-end ng year, magkaroon na tayo ng 15k subscribers. So, thank you so much guys for watching and for staying with us all throughout the year. And thank you so much for subscribing and for liking my videos. But if you haven't subscribed yet to this channel, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm